Wala kang ballpen pero may best friend. Baka maduduming damo! Kaya itong ano laspag na. Luwag na nito ah. Anong klaseng aso to? Mukha nga siyang lechon. Baldo! Kailangan daw ng dog ng diaper? Are you kidding me? Kung ikaw kaya pausutin ko na to. Greatest of all time literal. Musa yung mga kanso. Ako nga pala si Paolo. Ngayon dadati ng mga memes. Soloto sukot. Ano ba ang mananalo ngayong linggo? Bigyan mo na akong score dyan. Bili na pala kaya natin merch. Medyo bobo. A man confronted me at SM Fairview. And asked me why I don't have diapers on my fur baby. Dinala ko sa mall ang baby dog ko without diapers heart. Are humans required to wear diapers? Then why are those required to wear diapers? Tao din naman sila eh. Kausapin mo sila. If your establishment is truly pet friendly, you wouldn't require them to wear diapers. Many pets feel uncomfortable wearing diapers. Totoo naman, pero nasa lugar ka ba? Hindi sana lahat tayo tumatay sa harap ng H&M o ng Forever 21 at okay lang yan. Sabihin, okay lang yan. Lilinisin naman yan ng kasama mo. Gusto ko yung gamit mong word ito, confronted na para bang isa tong laban sa fantasy na nagkita kayo na siguro lumapit na naglakad lang siya, tinanong ka bakit walang diaper yung aso mo. Pero sige, para magbukang ikaw yung main character, yun ang nilagay mong salita. I told him, poop and pee is normal. O di kainin mo. Sinigawan ko talaga siya kasi sobrang naiinis ako. Kung makareact, parang ngayon lang nakakita ng tayo at ihe, huwag kayo magmalinis. Sobrang inis ako. Sobrang pet phobic niya. Kailangan daw ng dog ng diaper? Are you kidding me? Kung ikaw kaya pausutin ko ng diaper. Oy, may mga tao may gusto nun. Dapat ikaw lagyan ng diaper sa ulo mo. Kasi laman niya tae. Please, pasikatin natin ba? Ikaw naging sikat dito. Ma'am Doggy na lang ang tawag ko sa'yo. SMCT Fairview, do better. Pets deserve better. At tingnan ko nga ito na satire ba to? Like copy-paste ba to? At may mga nag-share ng mga galing sa profile niya kasi ngayon nakalock na. Well, hindi pa nga deleted yung mismong post pero nakalock na yung profile niya. So hindi ko ma-verify kung legit nga yan. Pero nag-share nga siya sa SM Fairview nung concerns niya regarding dun sa pagka-pet phobic nung lugar. Sabihin mo na lang kasi na nakalimutan mo yung diaper. Wala namang sama, bumalik ka na lang. Saan ka ba galing? Galing ka ba bang Amerika? Galing ka ba ibang bansa? Ang mga tao, kayang malaman ang CR dahil meron tayong male, female na pinupuntahan. Ang mga aso wala. Kailangan mo sila lagyan yun. Wala silang pakialam sa mga ganyan. Tayo lang naman gumawa ng ganitong rules eh, di ba? Kasi hygiene natin. Pero in the wild, nung sila ay kanilang animal instincts, iba ang proseso nila ng paghanap ng ihian at atataihan, di ba? Mayroon sa mga pheromones, ganyan-ganyan. Kung gusto mo ihian yung jowa mo para yung territory mo ay mapaiyo, gawin mo. Hindi ko na problema yan. Pero yung mga hayop, kailangan yon at sinusunod yon sa hindi lang sa SM pero sa iba't iba pang mga lugar, mga public parks. Minsan lang gaganit tong galit mo. Okay nga lang sa kung hindi niya pinost eh, na alam mo, nakabobohan ko lang naman to nung nangyari nung Lunes at yung kabobohan ko ay ang nakakaalam lang yung mga malapit sa akin. Pero ito, nalaman na ng maraming tao. Meron pa siya pa ibang mga pinopost. Ayoko na buksan yung rabbit hole. O hayop na naman. Etong pet lover na to naging pet peeve na. Yun, sukot to sa akin. Sunod, paano ba gisingin tropa mong sabok? Pare ko. Total, kinalimutan mo na ako anak mo, di ba? Ayan, matulog ka kasama nila. Hindi yung pet eh, anak na yan, di ba? Sunod. Sulot. Ganun kay Junilo. Ito ba yung tayo lalabas doon sa aso mo? Naku, nanginginig na editor natin. Di mo kaya to. Gawin mo akong tubol at pababain mo ako ng diaper. Maraming salamat. Yan din ako nag-start mag-edit eh. Diyan nagsisimula yan eh. Huwag nyo kaya gumaling pa siya. Sunod, sulat. Mabait na, masipag pa. Yan ang dapat tularan ng mga kabataan. Kupal talaga mga pusa, sabi ko sa inyo eh. At nagsiselfone. Dito ay busy galit pa sa yan pag sinabihan mo yan. Shoutout sa mga kabataan dyan. Anong ulam? Ngayon, alam na niya kung anong ulam. Ito yung diferensya, di ba? Pag ito tao nakita mo, syempre i-report mo sa barangay. Pero i-report mo ba isang hayop? Wala naman siyang meaning ng batas, ng law. Ang kanya sinusundan lang ay kanyang animal instinct. Pag nagutom ako, may nakita ko pagkain, kakainin ko yan. Ganoon lang kasimple yun. Sulot, lindol, bagyo, ilan kaya buta. Kanina, aso, ito naman, tahol. Marami sa labas ngayon niya. Ako sa'yo, kunin nyo lang lahat yan. Pambili nyo ng dog food o pambili nyo ng pagkain nyo kung kayo mismo yung gutom o yung mga hayop na kasama mo sa bahay. Basta huwag nyong iboto yung talagang rason ba't binigay sa inyo yan. Kung ano talagang gusto nyo, kung ano talagang pinag-aralan nyo na maganda na edukadong botante, hindi bobotante, yun ang boto nyo. Sunod, sukot. Wala ko nakikitang pet phobic dito. Gusto ko rin ng ganito. Pag yan pusa, galit pa sa'yo yan. Ba't mo kayo naalagaan? Galing. Mabuti. Pwede na kayo magjowa. Paldo! Hotdog? Naku, meron ngayong lubog sa utang na business na nag-iihaw. Yari ka, boy. Naku, lumayo ka at makagawin kang pulutan dyan ng mga tambay. Sulot. Dahil nasulat mo ang hotdog na yan. Ito, magkano to? Ang order na ito.
Magkano itong ano, last pag na? Luwag na nito ah. Ang pina mo, pili mo yun, hindi pa Namura ka tuloy. Hindi po yun totoo. Hindi po totoo ang laspag o masikip. Ito po ay genetics. Hindi po porket mas marami po pasok dyan o mas onte, mas luluwag siya o masisikip siya. Ito ay sinasabi ng walang pinag-aralan po sa ganyang anatomiya ng babae. Huwag niyo akong tanongin ba't ko yun alam. Ito ba yung sa'yo? Ito ba para yung sa'yo? Itong lumpiang to. Virgin oh. Alam mo ba yung spot dyan? Total, alam na alam natin di ba? Ang isang puna, nasa dyan ang dapat mong tamaan. Sige nga, sabihin mo sa akin. Sukot, abiling virgin. Ako, ayan na. Di ba itong pest control? Baka maduduming damo. Magsiuwi kayo. Kayo dito magkalat ng dumi nyo. Mga virgin. Sulot, Magindanawan ka pero nanonood crush mong Tagalog. Tagalog, please. Tagalog. Tagalog only. Ayan ang nagugusto ko. Yan ang nagugusto ko. Pagkatagawag. Sige, Kahit na konting tagawag ka na masasabi ko rito, asa maintindihan mo. Nag-iiba rin ate accent no? Pag nag-iiba ka. Gagawin ko manahata pa sa'yo. So kung mo na marinig yung nila, yung default nila. Kahit na mahihirapan ako magsalita na para maintindihan mo, nagagawin ko. Nagagawin ko. Let him cook. Hayaan mo magluto ang ating kababayan upang ang dalagang damo ay mauwi sa Magindanawan. Oh, bars! Sige. Kung ako, Karel, magtagalog ako para sa'yo. Yan, Nandito ko para pasayahin kayo. Pag talaga katarantaduhan, kahit anong dialekto, lengguwahe yan, tayo ay nabubuo. Nabubuo, nagiging isa tayo, nagiging isang isla. Sulat, sana masulot mo din ang iyong nilalande. Aray ko, ang lakasayop ka. Ito, malupit. Malupit laber. Sige, bigay mo ang binigay. Yari ka picture mo. As auto-block. Lakas ng trip ni Kuya. May oras ka pa lumandi. Okay lang pagsabayin mo ang trabaho at ang tatrabahuhin mo. Tig isang lane yan. Sulat. Dahil nasulot mo number niya, magaling. What the... Kakadamo mo naging greatest of all time literal. Legit ba yan? Parang fake. Pero alam ko naman na maganda balanse ng mga mountain goat, diba? Pero tunay na goat. Nahanap ko saan nasisira edit Parang totoo. Parang walang paki yung mga tao. Hindi niya kinakain, ninaamoy lang niya. Pero sa tingin ko nga baka wala siyang oras isipin niya kung nandiyan siya sa ibabaw niya. Pero okay lang. Lagyan mo yan ng diaper. Baka may magalit. Sulat. Kaya pala nakatali. Bawal naman, nakatali. Kasi natali talaga yan, hindi yan pwede makawala. Ang laki-laki niya niyo. Paano pag tumayan sa Bawas kalsada, SM hindi Perbe. nakakaka ng mga tao yan. Ang hirap ilagay Lagyan din ng diaper yan. Ano paborito niyong dinosaur? Hindi kasama si Enrile. Ang gusto ko Brachiosaurus. Sulat. Ayun, nandiyan na sila. Tatakbuhan na. Ito mga unggoy kontrol. Ayun na sila. Ala, dami na. Ay, mga unggoy. Ayun na. Parating na Yung sila. mga mag-aabot sa'yo. Nandito na tayo. Ayan, halika. Ito yung mag-aabot sa'yo ng pera. Ilan kayo dyan sa loob ng bahay nyo? Yehey! Ano yan? Oh, Biskwit? ayun na sila. Takbuhan na sila. Walang saging? Paano ka tayo mabuto niyan? Meron pa siyang anak. Kunti lang sila ngayon. Anak ka pa? Kasama ka pa sa 4P niyan, Nay. Yan. Yehey! May anak pa. Mga kapatid, sarap punta. Takot yung ano doon. Natatakot yung mga yun. Saan bansa Alis to? yung mga yun. Baka sobra na. Baka ibang ano to, ibang chapter. Ayan, kain kayo. Musta kayo? Kunti lang kayo ngayon Saan nyo TOB, iba? nagbabato ka ng pera para iboto ka. Yan, ito ganito rin yun Huwag nyo kalimutan yung sumasayaw Ako yun. Sunod, sulot, balot, pogo, Penoy, shit, Sharon. Ito, wala na to. Bawal na to. Bawal na ang pogo. Pag wala kang panukli, shit. Sunod. Ay, nako, panalo ang Pokemon dyan. Kahit mga Diyos-Diyos na ang nasa Digimon. Ang importante naman dito, kahit nanonood ka dyan, mga anak na yan, mga yan, kakalimutan ka na ng mga tatay niya yan na nagsasabong. Kaya pa ni Pikachu dyan si Agumon, wag lang siya mag-Digiball. Hindi mag-faint si Pikachu, mamamatay siya. As in, dead. Wala masyadong pinag-uusapan yung konsepto ng death sa Pokemon Kasi kung nagiging ghost Pokemon ba sila, gaya. Kasi pero merong literal na anghel, alien, ang Digimon. Biblically accurate angel meron sila. Galing siya dito. Paano naging kapareho niyan? Ito, na nag-evolve, naging ganito. Nasaan yung continuity? At siya mukha pa rin daga, di ba? Na kuryente. Kalokohan Panghay nga ito. Ito panghay rin to Yung mga may-ari niyan, yung mga pet nila, yung mountain goat tulad kanina. Ito na naman. Bakit So, siya napili mo laruan. yung pop? He was like, oh, I haven't been in a relationship in so long. And I'm just like, Made you poop. that's kind of sus. Why would that be sus for you? It's like, why? Type mo naman ba sana? Wait lang.
Ani sagot niya doon. Marami ka naman pwedeng rason. Pwedeng nag-focus ka muna sa sarili mo, ay nalagaan mo yung magulang mo, o nag-ipon ka ng pera, yung career mo, o nagagawa ka ng hobby na kinakain yung oras mo, so hindi ka ngayon pwedeng lumandi sa labas, tulad yung ginawa ng motorista kanina, di ba? Grabe na bang panghuhusga agad kay Kuya doon? Feeling ko hindi kami magmamatch sa mga ibang bagay kasi the way she talk parang ang hirap niya dalhin sa tapsilugan. Hindi niya deserve ang sarap na isang tapsilogan bago yung itlogan. Sunod, sukot, POV, wala kang ballpen pero may best friend. Lumayo ka sa akin, hindi mo kaya isulat ang grades ko. Grabe si Kaneki. Kaneki, wala pang demonyo. Kalalapit pa lang sa kanya eh. Sulot. Tato, hinihingi ko. Hindi relasyon. Oy, yung tagal lang yung mo, pre. Joke lang eh. Iba ang hahapdi dyan, hindi balat. Salot. Ghibli ba ka mo? Talento! Binigyan ng ballpen. Kaso wala siyang best friend. O kaya pag wala kang girl best friend, hindi ka makaka-focus ka sa dapat mong gawin. Wow! Ish! Ang dami mong layer ha, patingin. Daig pa babae na sa dami ng layers ha. Ayan na, pinatong. Bubuhay mo rin pati yung likod. Yes. Mucha tuwa. Pero yeah, maraming salamat. Sulot. I'm wishing to the one I love. Ang galing, nanginginig ah. Spray. Paki-spray ng pare. Again and again. Napasarap na. Magaling. Okay, ayoko na. Undo the video. Sukot. 8 out of 10. Dog food. Rate mo ang lasa niya. Grabe ka na, Scooby. Ang laki mo na. Si Scooby Dudes. Sulod. Not impressed. Mukha niya may panghuhusga eh, no? Ba't ba ako tumira sa bahay na to? May choice ba ako? Pagod ka, no? Sige, bigyan mo, biro mo. Pag ako yung makulit, ayaw mo. Ngayong pagod na ako, saka ka maglalabas ng enerhiya. Leche. Sulod. Sulot. May plot twist. Oh! Nagsabay-sabay ba sila? Di ko kita eh. Sukat, papasuka pa ako sa inyo. Ano to? Aso ba yan? Anong klaseng aso to? Mukha nga siyang lechon, parang half-cook. Lechon ako makain ng lechon. Okay lang ba siya? Anong klaseng aso yan? Biro! God of Destruction ako. Wag mo kaya makita yan si Goku dyan. Mexican hairless. Ano? Shalankin settle. Ako na nga maghahanap. Wala kayong kwenta lahat kausap. Ako nga. Legit ka. Akala ko ginagago. Yun nga yung word. Yun nga yung tawag sa kanya. Shalankin Squintle. Wala panlaban kay ano yan? Kay Pikachu. Sorry. Mukha siyang naked mole rat pero aso. May natutunan tayong bago ngayon ah. Alam mo, sa dami kasi ng mga basurang comment na nababasa ko, sirang-sira na yung trust ko eh. Kaya pag nakita ko na sagot dito, may doubt na agad ako eh. Okay, what? So may myth niya. Sorry, nag-deep dive ako masyado dito. So meron daw Aztec legend na nanggaling daw itong Solo dahil sa god of death na Xolotl. Yung gumawa daw ng aso galing sa buto ng buhay. So Xolotl gave the dog to man and instructed him to guard it with his life. In exchange, the dog would guide man through the underworld. Oh, on the way to the heaven. Tama nga naman. Ang galing. Sunod, sulot. Nanalo kayo ng tour sa Emma tas open trash talk. Yan ang gusto ko. Huwag na tayo maglaro kung walang trash talk, walang kwenta. Game Raimo. 0-2-0. Ano? Uwi na kayo. Pakala mo recollection eh. Yung mga may sinasara. Tanggal ang langit points. Okay, lagyan natin yan. Sprayan natin. Sunod. Sulot. Top 5 dogs. Today we have a list of top 5 dogs. Número 5. Stand dog. Stand dog. Okay. Número 4. Bark dog. Yan ang aso ko. Pahigop pong tumahol. Tahulan mo. Gogo. Ow. Número 3. Nawala lang yung yung MP3 niya. Likabit mo lang. Kadok. Lagyan mo na ng o pusa? Fetch. Yes. Kumi ang ating aso. Ating favorite aso. Pusang to. Ano ka ba? Pusa ka ba aso? Número 2. Cannibal dog. Iba rin ang kanyang breed. Okay, wow.
Tol Interconnects, nadala lang natin kanina. Dapat number 1 dog si Solo, ng ating asong gawa sa hotdog. Ito, dog na merong hotdog. Okay, ayoko na. Ano ba? Inikutan! Tira mo. Maraming salamat. Sunod. Nanay ko yung kinakain ko. Miss ko. Siya may mga dito, vegan FTA. Sige na, morally superior na ang mga vegan, pero mas masarap pa rin ang hindi. Mas taste superior pa din ang hindi. Bakit yung mga may jowang single mom ko, kumakain din naman siya ng nanay. Wala na din naman siya big deal. Halika na, sumama ka na rin sa nanay mo. Sige, sabay-sabay na. Pero may one piece burger pa ako. Kailangan kasi natin yan. Siguro, pa nag-evolve na tayo pa, ilang daang libong taon pa na hindi na natin kakailanganin ang karne. Sige. Pero ngayong may mga taong hindi kakayanin kumain ng karne, guys, dahil sa kanilang mga genetic differences tulad nung sa mga lactose, diba? Yung mga hindi pwede kumain ng ganyan. Kasi iba-iba rin kasi yung pinanggalingan ng mga tao. Yung mga taong laganap ang gatas, natuto sila ma-digest ng ilang henerasyon bago kinain ng kanilang katawan. Ako, isa na ako dun sa mga lactose na yun, intolerant, pati sa mga sukot intolerant sa internet. Hindi ko talaga kinakain pag uminom ako ng gatas. Or, pati rin, habang tumatanda ka, nag-iiba rin yung katawan mo. Dati tayo, syempre nung bata tayo, kailangan uminom ng gatas na ating magulang. Nung nakita mo nagbe-breastfeed siya sa mama niya, anong ginawa mo? Okay, breastfeed din ako. So, mas hindi ka susceptible dun sa mga pwedeng sakit na makuha mo dun o sakit ng tiyan. Ang dami ko sinabi. Para lang dun. Dahil sa'yo, dahil sa kartihan mo, masarap ka pa rin naman. Shoutout sa lahat ng mga single moms dyan. Dahil hinahayaan silang makain para sa nutrition. Sukot! Ang ina Biyernes, nasa wakas makapagpahinga din tayo at di natin Pahinga. makakasama ang mga kaklase nating Tama. Lemon at yung mga bida-bida na kaklase at tayo makakapagpahinga sa school. Lagi naman sa klase may isang pabida no? Alam mo na yun Sigurado ko na sinabi ko may lumabas na imahe sa utak mo. Walang katapusan at makapaglaro ka ng payapa sa inyong bahay pati magawa mo ang gusto mong gawin sa iyong tahanan. Good ending. Well, wala naman masama gumawa ng assignment. May katapusan din naman yan. Mas mabilis ang katapusan mo pag hindi mo tinapos yan. Kasi kailanganin mo yan sa future pag gumraduate ka na, di ba? Katapos ka sa mga teacher mo at prof mo. So, sulot. At least yung pinapaalala lang niya kahit hindi to lalabas ng Biyernes, na darating din ng Biyernes. At darating din, tulad nitong video na to, ang katapusan ng linggo. At doon natatapos sa ating sulot-sukot ngayon. Sino ba nanalo? Aso, pusa. Huwag nyo kalimutan bumili na ating merch. Medyo bobo. Sakto dun sa pinakauna nating pet phobic na topic. Paolo na ba maalam?